Ayun, magandang araw po sa inyo lahat. Muli ang inyong Kaboy Bicol narito po sa harapan ninyo. Ayun. Kasi meron tayong pupuntahan. Ito. Bali tatlong listahan. Isa, dalawa, tatlong listahan. Listahan mamamalingki po si Boy Bicol ngayon. Preparation para sa Ramadan. Ilang araw na lang Ramadan na. Pero bago tayo pumunta doon, please do like, share, and subscribe, and press the notification bell para po araw-araw kayo updated sa aking mga video. Ayun. Yun na nga. Maaga tayo alis ngayon kasi sa dami nito, hindi naman tayo abutin ng hapon, pero madami-dami rin ito eh. Of course, bago tayo pumunta doon, magkape muna tayo para may laman yung sikmura natin kahit walang kakainin, basta may kape, ayos na yun. Kahapon nga pala yung ulam ko, wala akong ibang ulam kundi yung kape, sinabaw ko dun sa sa kanin ko. Grabe, wala eh, naghihirap. Ayun guys, mamaya kita-kita tayo dun sa pupuntahan ko, ha. Mamalingki tayo, bali dalawa o tatlong palengke pupuntahan ko para mabili ko to lahat. Okay guys, mamaya kita tayo mamaya. Salamat.
first batch. Dalhin muna natin sa bahay. Tuwid muna natin para hindi masira yung mga frozen isda. Guys, uwi na tayo ha. Dito po ang bilihan ng mga accessories ng mga sasakyan. Gawaran na ano, sa cover, papalit ka ng gulong, papalit ka ng ilaw, magpapalagay ka ng caristry, dito papalit ka ng bumper, mga ilaw, headlight, ganyan. Papalit ka ng rim, kung ano gusto mong rim, diba? Ang galing niya mag-drive, akala mo nasa highway, pagdating sa house hinto naman. Ay nako, sige po, kita po ulit tayo mamaya sa bahay. Papakita ko sa inyo mamaya yung ano ko, pinamili ko, pinamili. Hanggang dito muna guys ha, babalikan ko kayo. Salamat. Yan na guys, yung mga pinamili natin, pinamili ko, budget para sa isang buwan. Everybody shake it baby. Kailangan mag-isip tayo, matuloy na ako nabili. Tignan ko sila ito. Yan, ano naman, tig-5 kilo nito. Everybody shake it baby. May hipon. Good for 1 month. Kasi mahirap maglabas-labas. Madakuhan tayo ng ano, pinatatakot ang COVID. Ngayon, papunta naman ako dun sa pangalawang destination ko. Kita-kita ulit tayo mamaya guys. Maraming salamat. Ayun na nga guys, papunta na tayo sa second destination natin. Sa yung pamimili. Everybody shake it baby. Ayun, samahan niyo po ulit ako sa aking second destination for buying grocery ng aking amo, Englishin. Medyo malapit-lapit lang yun, kaso problema medyo matraffic. Pero sana walang traffic, mas maganda. Yan po yung Pepsi, yung nasa kaliwa. Yan. Yan yung factory ng Pepsi. Ayun guys, papasok na ulit tayo ng ano, ng Purais Road. Ayan. Ayan. Guys, kung makikita nyo itong kalsada na
Service road lang po yan. Service road pero 3 lane. Ganyan kaluwag ang kalsada dito sa Saudi, sa Riyadh. Pero hindi naman po lahat. Meron din masisigip. Pasensya na po, medyo magalaw yung video natin. Ayan, papasok na ako ng Qurais Road. Ito na ba yung Qurais Road? Kung makikita niyo yung kabilang kalsada, traffic. Buti dito sa papunta ko, hindi masyado. Thanks God. Ayun na nga guys, dito na tayo sa second destination natin. Yan o. Diyan tayo mamimili sa loob. Hanap lang tayo ng makapartingan. Pasensya na po kayo ha. Nagalaw yung video ko kasi sinabit ko. Ayan, Starbucks. Dito sila nagkakape. Po. Alam mo ng mga taga dito sa Riyadh kung nasaan ako. Ay kuya, saan ka pupunta? Parada tayo, parada. Tayo ng maayos. Yan tayo guys, mamimili sa loob. Ano guys, mamaya ulit, bawal kasi yung cellphone dyan sa loob. Bawal mag video dyan. Kasi din ako nagdi-deliver ng ng aming produkto. Isa sa dinideliveran ko yan. Ayun guys, see you later. Madami yan, madami. Marami din ito. Yan, juga. Ayan, gula pa.
ano dito, ano, manipis yung plastic nila. Katulad sa iba, dami nila. Kulang ka yan. Ito pa ako sa kabilang tindahan. Kabilang groceries. Kita-kita na lang tayo doon, guys. Salamat. Ngayon, medyo traffic. May traffic tayo ng konti. Ayun pa. Disgrasya pa. Kabilang lane may disgrasya kaya yun traffic na siya. Na. Set na tayo ng sige, kita ulit tayo mamaya guys. Kaya na nga po, nandito na tayo sa ano, pangatlong tindahan na pagbibilhan ko. Patingin naman. Atras tayo, atras. Ang aking pagbibilhan. Sana kompleto aking mabibili na. Ano guys, hindi ko kayo may sasama sa loob, mamaya na lang ulit pagka tapos mamili. Sige, hintay-hintay lang, sandali lang to. Ayun na nga po, pasensya na kayo at hindi ko na na-video yung napamilit ko yung pangatlo kasi biglang tumawag yung boss ko kasi pupuntahan yung anak, kaya hindi ko na po na-video. Sana pagpasensyahan nyo na po, hindi ko nakakita sa mga pinamili ko. Pero guys, dito na ako sa bahay. Nakarating lang natin mali na pamili natin worth 2,300 real, kung 25,000 sa Pilipinas or nagigit pa. Ayun, dito ko na lang po tatapusin yung aking video sa aking